pants ay black, tas pink na panty, binabakot sa sahig, tapos siya ay nilamig. Yumakap siya sa akin habang siya'y kinikilig. Di niya rin mapigilan ng init kong dala. Napapakalmot na at napapaumol siya. Sabi niya, NIK, ibaon mo pa, bilisan mo pa. Sige, sige, sige pa. Huling ka ba? Kasi kanina sa'kin nagbabaga ka. So, kasi gusto mong dinidiyaan ka. Walay ka ba? Ito mong binabayo kita. Chicharong ka ba? Kasi ang ingay mo pag-ibig parang nening di ang kanyang katawan. Sarap mong titigan, roses ka ba? Kasi sa spaceship isasakay kita. Parang nening di ang kanyang katawan. Mong titigan, roses ka ba? Kasi sa spaceship isasakay kita. Ngiti ako'y naa-attract, dibdib naglala, parang merong heart attack. Ayaw mo sa iba, gusto mo kay NIK, and I do the motherfucking K. Kasi medyo pogi sa mata mo'y malupit. SAMPINX yung fit na fit, yung flat na petit, tapos medyo makulit. Mahaba ang buhok, ang mga matay singpit. Yun ang aking tipo, minsan pag wala ng stick, tumatagal sa laban parang Jordan Game 6. Siya ay sobrang sexy, miniskirt at fit chick na always down, hindi ka magsisisi. Pag-aral ka ba? Kasi ginagapang ka. Halina ka ba? Kasi gusto mo yung nilalabas ka. Production. Ikaw na pala ang may-ari ng damdamin ng pinamahal ko. Pakisabi na lang na huwag nang mag-alala, okay lang ako. Sabi na ng iba, kung talagang mahal mo siya, Pinaniwalaan niya ako dahil sa'yo.
This is Tobias Fournier Mix Club of Antique. It's 2019, and you are listening to the great remix of DJ Umbo Umbo. Sandy Oliverio, the best. Mix DJs. Malayo na ang gabi, wala ka sa'king pipi. Pilit kong nilalaman ang nakaraan, ngunit di manalo. Dahil walang pag-ibig mo, giliw mo. Naririnig mo ang pagsamo ko, sana'y pakinggan mo. Kahit di na tayo, sana'y maalaan mo. Kahit di na tayo, sana'y pakinggan mo. Ang tibok ng puso ko ay ang pangalan mo. Ako ay lumuha dahil di ko kaya nagutin ka. Iwan ka dahil ikaw lang talaga. Ako'y namahalan mo, pero ako'y niloko. Sana ngayon ay mahalin at panglubuhin mo. Please, yung dahil mo. Sana'y maalaan mo. Kahit di na tayo, sana'y pakinggan mo. Ang tibok ng puso ko ay ang pangalan mo. Kung hindi ako nararapat sa'yo, bakit hinayaan bang mahulog ang puso sa'yo? Oh, wala akong magawa, minahal kita kaagad. Ang puso kong ito, kanino ba dapat? Naranasan mo na ba na umibig sa tao na di pala para sa'yo? Pagkatapos mo nang mahalin, ibigay ang lahat sa bandang huli ay ganito. Aalam sa'yo, salamat sa pagmamahal mo na sa'kin ipinadama. Naramdaman niya na mahal mo siya, pero bakit mas pinili niya pa ang iba? Ang mga mata na pumikit habang binabalikan ang mga nagdaan. Hindi na malaman anong dahilan, palaging itinatanong mo kung saan nga ba nagkamali at bakit nasawi ang pagmamahal. Bakit dito nauwi ang pag-ibig na ibinigay? Bakit mo nilagay sa kanukutan na bigatin? Ito bang susi? Pagkawa di maikumuli kapalit ng aking katapatan na tila parusa sa aking pagturo sa ano ang mali. At ako'y nilapatan marahil hindi na ikaw ang para sa akin at ako'y hindi para sa'yo. Kung nalalaman ko ang dapat na mahal, hindi sana ganito ang natamo. Bakit ba kailangan na masaktan ang puso kong ito sa iyong pagkisan? Happy ang siyang naramdaman, hindi na ba mababalik ang lahat ng ating nakaraan? Dahil ba sa huli na ang lahat sa'yo'y paalam? Maghihintay ako dahil ikaw lang sa puso ko. At kahit na anong mangyari, ikaw pa rin ang iibigin. Yeah, man. Extra reggae sound. Wow! Kay DJ Bumbong pala yan. Pa-share it naman!
Ikaw lamang ang tanging papaligaya sa aking piling. Kapag ikaw ang kasama, saya ang nadarama. Sa'yo ko lang nakita ang pag-ibig na nadarama. Kahit malayo ka, hihintayin kita. Maghihintay ako sa'yo dahil ikaw lang sa puso ko. At kahit na anong mangyari,